Alas 3 na. Oras nang I-text mo. i-upload mo. I-chat mo. Pinky on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo. Pinky on mo sa DZGB. Pinky on mo. Sige daw Kuya Nemi, patugtugi daw muna dyan kay Puerto na background. Testingon ta daw sa tuyang bagong gadget mo niya na hapon. Tayo daw ako dyan kay Puerto na music lamang, na pangrimate. So mga habang baga nagpuan ka, nagbuburbayli ka, sige daw. Kumusta ang loob ko tabi dyan? Iyon. Wala. Okay, mga parantabay. Good afternoon po sa Indogabos. Damerien. Pakitext daw po nindo ako sa 0928-775548 kung kumukuan na mga sendong mga radyo. O okay banda at taban sa kuyang audio. At tabing live broadcast, mga tugang hali po sa saro na lugar. Medyo wala kita sa studio ngunyan. Naka-satellite broadcast po kita. Kumusta po kamo gabos? Ha? Sana po kami gabos nagalaom. Nakabugabos mga tugang ayos. Yan ha. Kumusta tabihan sa tuya na mga may birthday ngunyan. Happy birthday. Mag-text na lang tabi sa 0928-0966-203-0034 ha? Sa mga birthday celebrants natin dyan. Ha? Happy birthday tabi. Sa, diba ba ito? Diba na sabi announce kong number ano? 0928-777-5548. Ay, nahulog sa mikropono. Natik mo ko sa mikropono. Sorry. Natik mo ko sa mikropono. Kanya. Sala ka lang po yun. Very good, ha? Okay, o di sige. Klarado palan, mga tugang sa tuyang signal. Diyan po, mga tugang sa Kamaligalbay. Sige po, salamato na maray. Tabi isa sa Indogabos na mga taga-Banwang Kamalig. Yan, ha? Dapat ba may kuwang kita, may... O karing, I do not to kung klarong madadangog digi sa on the air and sa tabi na mga reactions sa Kuya Tabi na... Ano yan? Sa Kuya Tabi na cellphone. At yun para maklaro sa tabi ng sendong audio. Tabi nga niya na pagkaaga o magayon pagkahapon tabi ha. So sa tuya dyan ng mga kuha natin, mga parang tabay tatabi isa sa tuya na Facebook live na live kita ha. Dili po mga tugang sa tuya na programa. Diyan po pala sa technical department kasabay niya to si kasabay niya to si Kuya Nins Flora sa yan sa IT ang nagsabat mga tugang ka sa tuya tabing satellite broadcast mo niyan. Iyo po si Jerome Martinez. Kumusta po kamo gabos? Alright, sige. Asa tuyang tataramon ngunya na hapon tabi. Asa tuyang tataramon ngunyan iyo ayuni palan si Jerome may pinadara. Anyway, okay na. May pinadara palan si Jerome na link sa kuya sa moyang bagong satellite signal. Yan, okay? Ano yung gibuhon mo dyan? Ika na nagprograma? Puton mo kami kung anong gigibuhon mo. Ang sa tuya tabing tataramon, ngayon na hapon, mga tugang sa tuya tabing programang Pinky on Mo Baby. Ang sa tuya tabing tataramon, mga tugang, ang word for the day natin ay ano ini? Okay. Ay, kari nagamit ko na ini. Uning sa word na lang. Ining tataramon, mga tugang na ano nga ni? Di mo nga nasamputan kita tataramon yan hapon. Ang tataramon tabi na libtong. Yan. Kaya baga may mga lugar na libtong. Diba? Ang libtong, mga tugang, sa sarong palibot ang apod kayan, ano yan? Ang apod ka libtong sa mga lugar tabi, ano ini ano nga napod kaan?
barangay, di ba? Pangaran kin mga barangay, mga tugang ang libtong, di ba? Pero sa tunay na buhay, sa tunay na sitwasyon, ang libtong mga tugang salog. Pag sinabing libtong, iyan sugari kung sa dagat gari kung sa dagat gari ano nga napud kang kumpil, ano so sa dagat baga? So sa dagat, so pinakaharom na parte kang dagat. Bakit ba may taram ko? Bakit ba may taram ko? So hararon na parte kang dagat, anong apod nga ni kan salbatan nga? Nagupon sa liter kantil ba? Garo kantil tabi. Ang libtong, iyo mga tugang iyan so pinakararom na parte kang stream, kang salog, di ba? Deep part of a stream. Gusto sabihin, so pinakararom na parte, mga tugang kang salog, ang gusto sabihin tabi kan is libtong. Sabi kan texter ta, libtong so na is takan kan tubig, day na ubusan. Correct. Tama ka po diyan. Kasi, yung libtong, yung mga tugang, iyan po ang pinakahararom na parte, mga tugang kang river. Yan. Yan ang pinakaharom na parte kang salog. Kung sabihin tabi, iyan mga tugang ang libtong. Yan. Okay? Yan tabi ang libtong. Yan. Kaya tabi ang sa tuyang tataramon mo niya na hapon, na dapat niya itong balikan. Ang mga teenager mo niya, di naman kayo nakakasabot, buda sa iba pa. Mga tugang ko sabihin, tabi kan libtong. Libtong. Alright? Part of the river. Yan tabi ang libtong. Okay? Yan tabi sa tuyang tataramon mo niya na pagkahapon. Mga tugang sa oras na alas 3:15 nin pagkahapon. Dili po sa tuyang programa. Dito may nag-upload. Hello, Migo. Migo. Yes. Alin na hapon. Ano ang gusto sabihin, Migo, kang libtong dyan sa ligaw? Bigo. Sa libtong. Bigo. Go ahead. Ang pagkaram ko sa libtong, Sorry. Patot mo yan sa dahon kang sabana. So, pagkahon ka kapag kuhantis kang mga salaan. Salbatan. Tigmo tayo yung tiga ka. Masira mo ba yan? Dato so salbatan na. Kaya ba man ito, Migo? Binutong ito na para pasaway pagkapon-hapon din Sabado. Alright, sige Migo. Nawara sa alright. Binutong ito tabi. Alright, ayan tabi. Mga tugang, dili kita sa mga sanno sa pagkabuhay nin tao. Yan, sige daw. Baka may reaction pa. 5x5 pang audio signal mo. Oy, very good. Digli na ako perme. Pag ako nagpasirin sa sarong lugar. May bigla ko kaya ako ngunyan na hapon, iwa ko kinakaamagayon na signal. Alright? O, sige po. Libtong. Yan. That is our word for the day. Yan. The deepest part, mga tugang of a river or stream. Kaya nga ni, sabi kang texter ta, di nga basta-basta nahubasan iyan, tayan nga libtong. Yan. Sa dagat, databay nga po, kantil. Yan. Tama. Kantil. Sa dagat. Yung nagsangimot nga sa puro kandila ako kasabago. Kaya deko pigdidiretso tabaka baka may double meaning. Tama? Pero nasa isip ko. Alright. Dili kita mga tugang sa mga samno sa pagkabuhay ng tao. Dango kanin do ini. Medyo seryoso siya. Pero magayon siya mga tugang na pagnilay-nilayan ta. Magayon tabi siya mga tugang na pagnilay-nilayan ta. Sabi digdi, igo na tabi mga tugang ki mga bagay-bagay na once na siya marirecover. Yan ha. Once na tabi na iyan mga tugang gari ngaya binuhian mo, sinabi mo, tinara mo, you can never recover it. Ha? 4 things that you can never recover. Yan. Actually, ang source ko po kay ni ina ko nahiling nindo ini, hali po ini mga tugang kay Father
Jerry Orbos. Yan. Pati kaniyang pagka-post kayo sa online. Sabi niya, there are 4 things you can never recover. Yun man, kitang nagdadangog mo niyan, mga kapingki. Isip-isipon ta daw ini. Ano yan na sabi niya? Number 1 ngaya, the stone after it is thrown. Anga po da mga tugang nagbinarabad mo, di naman iyan ma-recover mo. Kasi di naman iyan matabi mga tugang ang mga tinaramo, natataramo na mga bagay-bagay na posibleng nakaraot si mo o sa kapwa mo, you can never recover it. The stone after it is thrown. Tama? Diba? Kaya baga, dapat ang mga tugang, mag-iingat kita. Mag-iingat dapat kita kan mga kwanta, kan mga gigibo, tataramunta. Kaya, ngayon ginibo mo, pag ginibo mo, Father Jerry Orbos, ano? Pag yanda, ginibo mo, nakakulog ka, mga tugang kang kapwa mo, di mo na ngayon marirecover yan. Di mo na ngayon yan, di kwan ngayon, yung sulugan, pero may mga tugang yaon duman. Di ba? The stone after it is thrown. Magayunon baga. Di, kaya dapat mag-ingat kita. Number 2, ano ba tabi ni kadua? The words after it is said. Ang tataramon pagkatapos na ini kami kaming mga broadcasters, di ba? Kaming mga broadcasters, ano ang implikasyon kani sa kami digdi sa broadcast, dapat nag-iingat kami sa pagtataram. Lalo na kami naging eleksyon, dapat po nag-iingat kita mga kami sa pagtataram. Tataram mo na iyan, oras na binuhian mo iyan. Di mo naman makawikaw yan. Yukot ka, may dinanyaran ka, mga tugang na tao, may dinanyaran kang tao. Di mo naman tabi marirecover yan. You can never recover the damage na sinabi mo. Di ba? Oh, kaya, dapat na mga tugang, be careful of the words you said. Mag-iingat da kita kan mga tataramon. Mga tugang na pigbubuhian ta. It is said. Magayon ang mga pagnilay-nilayan tan sinabi ni Kwan. Adi, ni Father Jerry Orbos, mga tugang ang source takan sa tuya ng mga samno sa pagkabuhay. Anong sunod? Sabi niya, the occasion, the chance, the occasion that you missed. An okasyon, asin ang chance. Okay, kaya chance, the chance is human ang gadadi. Anong chance? Di ba ma? Itong pagkakataon na ito, mga tugang na ngaya siya, matabangan mo. Itong pagkakataon ngayon na mahagad ka ngayon kisori. Itong pagkakataon ngayon na dapat nga maiihiras mo sa ikataon na ika ngayon, magtao ka lamang. Itong ngayon pagkakataon na ika ngayon, mahagad ka kidispensa, marigalo ka, ano nga na po kayo malimos ka, matao ka da. Pag iyan mga tugang may nagranida sa tuyang tao na ano nga nga pultinibo, it is an occasion, mga tugang, that we missed. We missed opportunity to help. Kaya man sa napangdumingong humili, adi. Tama. Ano po kayo ni? An okasyon, an oportunidad na mimiss na mga tugang sarong baili nga. Inimbita lang ka magduman sa sarong lugar. Importante pala nito na ang presensya mo duman. Di ka nagduman. You missed the opportunity sa mga tao na kisinda maging maugma. Di ba? Alright. Last, tabi digdi. The time after it is gone. The time after it, tama ba? It is the time after it's gone. The time after it's gone. Oh.
So oras mga tugang na luminagpas na, dai mo na ito mga kapingki marirecover ang alas programang ini, ang oras na ini, dai mo na otro ini marirecover sa aga. It will be a different time. Different situation. Kaya databi, ang sitwasyon mo niya, dapat dapat papalampas niya. Ano pa man, gada na, tapos na. Kaya baga may tataramon kita mga tugang na ngayon. Ano po kaya yan? Ngayon, anin pang damo, aanhin pa ang damo, kung bangag na ang kausap mo. Alam mo, kung bangag ang kausap mo. Anhin pa ang damo, kung nahuli na ang post ng pero relingon hindi very short lang ini pero a good thing mga tugang to ponder. Yeah. Number one, ulitin ko po. Number one, the stone after it is thrown, the words after it is said, the chance or occasion that you missed, the time after it's gone. Ari, magayuno nung baga na. Di ba? Magayuno nung baga na pagrup-rupan ta. Ari, ang ano yan? Ang sitwasyon mga tugang sa pal. Yung tabi mga bagay-bagay. Mga bagay-bagay na dahil mo na siya basta-basta marirecover sa oras iyan mga tugang na ginibo mo. Magayunon, adi. Sabi digdi, anhin pa ang damo, sir, kung tapos na magbawas. Mga kabawas kang kalukuhan mo. Good afternoon. Anin pang na mo kung tapos na magbawas na? Sabi ni Canuel, maray nga ni VP, ito nakaabot ka dyan sa dumanan mo, de ka nalibtong iyumigo. De ka taramigo kung nahin ako ngunyan. Yaw ako sa sarong lugar na medyo mga 3 hours ang travel from Legazpi. Yan. Yaw ako sa sarong makahoy na lugar. Diba? Alright. Sige, yung tabi yan mga tugang an sa tuya na mga dagdag na mga samno. Mga samno po sa pagkabuhay ng tao. Hindi po mga tugang sa tuya na programa. Alright. Ito, sabi kan comment. Good afternoon, Tabi Henry M. Paki-shoutout kami digdi sa barangay Kagbulakaw. Yan, di ko aram muna ng Kagbulakaw garing na ini. Good afternoon po sa Saindo na lako kaya grado ako mga tugang iyan po sa probinsya Canalbay. Alright, now ito, good afternoon Tabi Henry, tama itong pigtara mo. Kitang mga tao dapat nag-iingat po kita kan mga pigasabi ta kapag iyan ginamit mo day mo natabi at kapag iyan binuhian mo day mo natabi iyan may-recover giraray. Maski mag-sorry ka pa may kulog na kibot siya. Arog kayo ding nangyari kan grabe po ang mga tao na nagkakang mga butante krediton. Yan. Good afternoon, Henry. Gusto ko lang, madali lang ha. Gusto ko lang po na magpasalamat sa tao na nagulikan sa kuyang cellphone. Naglakaw-lakaw kaya ako dyan sa Legazpi. Nag-tricycle ako pabalik sa Daraga. Nagko akong tricycle. Nagbaba ako digdi sa harong ni sa may Ilawod. Nagbaba ako sa may harong sa Ilawod. Pigparahanap ko sa cellphone ko, nawalat ko parang sa tricycle. Ara mo po, after 30 minutes, may nagtuktok sa harong na tricycle driver, daradara po sa cellphone ko, na nawalat na sa cellphone niya, ay naugmahon daw ako, kanugali kan tricycle driver na ito. Ang cellphone ko pati, so iPhone baga kang panahon, mahal-mahal man, dahil niya po pig-interesan. Iyan. Ay, manay, sir, initabing texter ta. Initabing texter ta. Malaman po sa nakaso, ay pasalamatan kan so tricycle driver, boda so plate number kan tricycle, sayang, adi. Di mo lamang po nakuha, makontak ko ta ito, magamit, mapasalamatan ta, boda.
pwede tayo itong ipapost mga tugang sa social media. Baka po nako amo, i-text mo daw po sa Kuya Giraray, tabi ang cellphone, yan na cellphone, kan sa tuya, tabi na ang cellphone. Kan sa tuya, tabi na cellphone number, kan sa tuya. Ito po mga tugang ki, mahuyong buot. Okay po, pakitext po Giraray, ha? Yung tricycle name, tricycle number, tricycle, pangalan kan tricycle, wala baka pwedeng so plate number kan tricycle. Ano mga araw ka na bagay? Kung taga Legazpi yan o kung baka taga Daraga, hindi mo ko sabi, hali kang Legazpi. Pagbaba mo nag-tricycle ka, baka taga Daraga yan. Di ipaabot sa kwan, ipaabot dyan po sa Daraga sa munisipyo na. Although na kita tabi nakakagibo kan mga pagpapasalamat na iyan. Tangani na iyan po pangarugan. Yan. Okay? Alas 3:29 oras po sa Pilipinas. Signal mo tabi ko Kuya Nems kung kay puntang mag-commercial break. Dili po sa satuya na programa. Okay. May texter digdi. Sabi niya, good afternoon po, Henry M. Ako po, 41 anyos na. Daraga, nalilibong lang ako tamay nag-ilusyon sa kuya na lalaki. Kanag-ilusyon siya sa kuya, di niya mapigtaram kung siya may agom o igwa. Bata ko po, lingawong ko man na habuton kung siya may agom o soltero. Pero habang naghahaloy, nagugustuhan ko na siya hanggang sa maging kaming duwa na. Sinagot ko po siya kang uminaging eleksyon. Eleksyon mo, sinagot ko siya po kung uminaging eleksyon. Unin na ang problema. Siya daa may agum na, nang agum niya daa yaon sa abroad. Ay salbatana. 4 na taon na daatabi na sa abroad ang agum niya, pero dain naman sindang komunikasyon. Nakigkig po ako, bata sa edad kong 40, nito, nakikig po ako. Bata po, pinairiskwela ko ngunaan sa kuyang mga tugang hanggang sa ako din na nakaagom. Sa totoo lang po, Henry M. Sa edad kong 41, dahil pa akong eksperyensya. Sa madaling sabi, V pa ako. 41, V ka pa. Salbatana, malanito niyan. Ano nawalan sa Ano po ang gigibuhon ko? Tabi, nakulugan ang buot ko pagkatapos kong saguton, pagkatapos ko siyang i-accept na namuotan ko na after 1 week, nagtaram siyang may agom siya na nasa abroad. Di po ako nang iturong mag-aga. Kaya naisipan ko po na magsangguni sa imo ta. Ika po, halik ko ng pigdadamo po. Sorry na. Salamat po. Yan, okay. Dahil nga pangaran. Arong kayo ni Manay. Seryoso ha. Ika ba ya, 41 ka-anyos ka na, virgin ka pa, di? Ako, sa totoo lang, di lamang ako sa imo na mundo, naugmahon ako si imo. Nagmahon pa ako sa imo, nasa edad mong iyan, virgin ka pa. Ano ba nga ni dyan? Pigburo baling sungayang pa sana. Ano ba bako ugabos? Medyo may aki na. Ano ba nga ni dyan? Di pa nga ning 20 o 20 sub. Diba? Bro ka, ilingon mo. Dahil sa dedikasyon mo sa mga tugang mo, buday ba pa? Until now, di ka pa naka-experience lamang kung paano ang pagbulnot kampon kan balik. Ngoy. Di ka palabog. Di ba? Kaya saludo ako sa imo, tabi, bilang sarong babayi. Pero ang problema na anta 41 ka na, pero okay pa man yan. Kaya ang gari medyo kwa na yan Medyo kwa na gayo dyan. Gari medyo
Medyo kay po ang kimapakari ang drainage system. Ito yung drainage system. Gari mas maray ka na gari. Ayuson so. Kaya pa mag-dredge. Baka stagnant na. Okay. Araw kayo ni. Manay. Sorry ha. Hindi ko na opinion kan mga paraan tabay ta. Pero ako ang opinion ko uni. Itong lalaki na boyfriend mo, siguro, imbestiga, bako tabi maray na ang boyfriend mo nasa abroad ang agong. You know why? Dakulong tabi ng mga lalaki, bako man gabos, nan agong tabi pag nasa abroad, naghahanap ka iba, nagkakaburulagan, bakay kang kausanin pagkadiretso ng pagkabulagan kan mag-agom na iyan. Dahil lang ta, umilabot sa punto na arog tabi ka ng sitwasyon. Di ba? O, kaya, ang advice ko sa imo tabi, medyo makulog ini. Sarong si manapas na kamo, doon may pagtao dyan ang sa imong pagkaberhen. Number 1, mayagom siya. Ika-2, kasal siya. O, nya paano kung inutikan ka? Inutikan ka, ilingon mo kung tama ang pagkasabot ko sa text mo, inutikan ka na sa primero pa sana. Dapat sa primero pa sana, nag-relasyon siya sa imo, sinabihan ka na kung na ika, siya may agom na sa abroad. O, namuyan ka na, saka siya nagtuga na may pandaraya, di ba? May pandaraya sa imo. May misleading, may deceit on his part, di ba? Kaya, ang advice ko sa imo, di ka na magpatol yan, humanap ka na lang bata anyway. Gara sarong si Mana pa sa nabaga after election, ano yan. Di mo ipagtaw dyan, humanap pagkakayod kilalaki na soltero. Yeah. Bukaya gada ng agong. Tabi, yan ang hanapon mo. Di ka magpatol dyan. Tabaka pigutikan ka. Baka agong niya man ang totoong nasa abroad. Bako man sinda mga tugang kwan. Bako man tabi sinda bulag na totoo. Tabaka ara mo ang mga lalaki nangungulila. Di ba? Ang problema to dyan, tan mga lalaki pag sinda mga tugang nangungulila, ang kadaklan sa mga lalaki, naghahanap iyan. Ang iba, bako gabos. Di ba? Di kilalaki na, basta sa ano bang lalaki, naghahanap ki ibang kwan, ibang salong, ibang kwan. O, baka ikan mabiktima, tapos pag uminuli ka sa agom, nagka-problema, baka nagbulagan pa sa mag-agom dahilan si imo, siya nang galing konsensya mo. Kung iyo, kaya ang advice ko sa imo tabi, bulagan mo yan, di ka magpatol yan, tabaka lalo makulugan ka kaangkan mga masunod pa. Iyo po, alright. Sabi kang texter, baga medyo haloy-haloy na po ka magpalungoy, sir. 41 na. Day, gari Madrid man sana migo. Gari Madrid man sana. Gari, kung sa salog o kung sa kalot, gari baka kwa na, stagnant na. Sabi ni Manong Reggie, tama. Sabi ni Manong Reggie, day baling makulugan ka ngunyan kasi magikan kabit, advice ko, sure tabi, takon na ikaw baga maghali ang relasyon ni, maluwas ka ni, kabit ka tabi, maluwas. Nya kung nagutik siya na ito para nasa abroad na, gari ika pampakuanan ka sana, pampalipasan ng oras ka, o baka may problema ka dyan, di ba? Pampalipas oras ka lang, tamiriwara sa agom niya, o paano, bata ika palan, kung ka pa, dahil pang experience siya, usa ka, masulit mo pa yan. Kung lumabot kan sa agom, itayo kan boyfriend wala dahil kakaiyan. Dahil ka pa nakaka-experience sa kapigataram na, ano yan, mga linupak na igwatabi, ki vanilya. Dahil ka na gayod tabi. Di ba? Dahil ka na kaya. Bulagan mo na yan. Agraw kay Manong Reggie, bukalagan mo na tabi ang boss. Ang amanay, ha? Bulagan mo na yan. Kung manap ka kiba, dahil bali na makulugan ka,
kumanap tabi kiba. Alright? Okay, baby girl po, ang libtong duman part sus may arani ababa sa pusod. Natusunta ka dyan, Jeril na. Ako po yan, try man lang ang kabit, makatanda. Iyo. Ay, iyo nga yan. Kaya maluwas tabi, baka maging kabit ka, bako po maray yan. Tama? Bako tabing maray yan. Dahil ka mga tugang magiging kabit. Okay? Ang mga helang gangata ay arugan fatty liver disease. Pag-inom, ninala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing maging maugmang atay. Kay pan po nasabayan ng protection Liverade. Liverade Silimarin Capsule. Ang Liverade Silimarin Capsule para po sa load asin protection kang atay. Yan po may Silimarin na halis herb natural kay aligtas. Ang Silimarin kang Liverade, saro po yan na antioxidant nagkakatabang para maging makusog. Asin mabawasan ang problema sa atay. Nagkakatabang yan para po mga tugang may bisyo man o wara, mahilig tool, sabay niya toral daw para lang tama sa tay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liverade na para sa baskog na atay. Ang Liverade Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na botika nationwide. Alright, o sige. Magayunan man ining mga nagkakahiling ko na picture ni Pope, ngarang kang padikan bagotang kwan, ngarang kang bagotang ano yan, ni Pope Leo XIV, no? Binisita siya ni binisita ni Cardinal ano yan. Binisita siya ni Cardinal Tagle sa opisina niya. Ang simple yun sa nansayang lamesa si Pope si Pope Leo XIV. Dinarahan kidi dulce. Ha? Ay, wow. Okay, sige. Okay. Di arog tabi kayan, mga tugang ang sitwasyon sa tuya tabi na palibot. Okay? Magayon, no? Iba man da ang approach pa lang kay ni Kuan. Iba man pala ang approach kay ni Pope Francis. Kaya dako ang namumuyaman kan sa tabing style, mga tugang sa tuya tabi na pagapadalagan kan simbahan. Ilingon ta kung ano tabi ang abot. Anyway, suportado man kang gabos, mga tugang si Pope 14. Okay? O bueno, mga tugang, ang oras natin, set 3:41 po din hapon, magbabalik kami. Makalipas lang kan mga patalastas. An oras hatod sa Indukang Artisan Joint Supplement. bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liverade Silimarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na!
Uy pre, si Ru dito. Dalhin ko lang si Bunso sa health center. 3.5 months na kasi. Nakaschedule para sa third visit. Libre lang ito pre. Ngayon nga maliban dun sa pentavalent vaccine, OPV at PCV, tuturo ka na rin si baby ng IPV na dagdag proteksyon laban sa polio. Sabihan mo rin yung iba nating kumpare na pabakunahan na ang kanilang mga anak. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Hello ka-Jims! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jims Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jims Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Kaya tara, kape na! Kasama si Jims Coffee Mix. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Okay, balik kita mga tugang sa programa dito po sa DCGB. Oy, 15 minutes na sana, madali unang oras. Mga tugang dito po sa tuyang programa sa aga pa lang, sa aga pa lang Domingo, sa mga Korean tabi diyan, mga gusto tabi na magsimba, kuan lang kamo, magayon. Mga tugang ang panahon buda, agad magiging kayo man talaga sito para po sa tuya na Domingo na magsimba. Magpasiring po mga tugang sa mga simbahan, balikan, ang satuyang maganagin ni buwan sa buhay, kung iyan po nauyon, kung ang satuyang pag-resibikan paipit, yan daw po gari tama na sunod to sa daw mo binuto. Kirita kita sana. Kamu nga ganang sa totoo lang, kirita kita lang, ha? Mag-text ka mo, kirita kita sana. Nata, so tunaw sa endong paipit, binuto nila sa nagtao. Sige daw. Sige daw. O ano? Iyo dae. Si bagar daw. Kinuruasan na ninyo kayo. Si bab binuto, si bagar dae. Pero palista sa nakamod. Bakit na? Huwag naman. Nagtaman nga. Wala ka mo. Alis ko yung leader nindo. Alright. Migo. Bako sa naagon na lalaki ang nangungulila. Ang babae yuman, lalo na permi niya nakasabay sa biyahe ang gentleman na taga 3rd District. Okay. Sabi kan texter, good PM, daiman. Ang sabi, Ate Babes. Ate Babes. Pwede na apon sa imo. Kunaton pa kayo Ate Babes. Pwede na apon sa kuyang amiga dyan sa barangay San Roque. Kinuro akan Ate Babes kinuro. Ade? Daiman. Tagito. Gusto sabihin, dati sa good news, gusto sabihin, ang satuya, manggiraray na desisyon ang nasusunod. Dahil kita nadidiktahan ng sistema na persona, regardless kung pirang kantidad ka yan. Tama? Oo. Totoo po yan, dahil man ako nakikuha sa iya sa anito. Dahil man ako nakakuha sa iya, pero siyang binoto ko, basta sinulog ang puso ko. Yes, magayon baga. Di, tama ka po. Ako, ito. Totoo yan. Dahil nakakuha sa iya, siya ang binoto ko. Basta, sinunod ko ang po. Ayo, pareho pala itong text na ito. O ito, good afternoon, Henry M. Sabi niya, nagiulok lamang ako kang nagiulok. Good afternoon, Henry M. Nagiulok lamang ako habang nagdadangog sa radyo sa imo.
nagsimbag man ako baga sa radyo, sabi ko, dai. No? Mga salawan ka na. Anyway, bata pala may piguhumaan kan ibang mga butante. Piguhumaan, mga tugat kan ibang mga butante. So mga leaders da, tabi ninda. Babaluson mi nga ka mo, pagabot nga kan Disyembre. Ay, nako. Pabaya. Pagabot da, tabi kan Disyembre. Nata nga pagabot kan Disyembre. Sa Disyembre po, mga tugang, barangay election. Ay tapos, sa Disyembre tabi, barangay election. Oh. Sisian madidiskuido sa barangay election. Awin na, sisian madidiskuido dyan, tabi sa barangay election. Oh, alright. Pala ka mo. Basta yun na po yan. Magkuro-kuron sila lamang itong ginapunod. Ako ba man, nagboto duman. Si Sir tabi na duman. Sir, kinurawasan na sa paipi, tapos nagboto sa balyo. At ayun nga, nabigasabi ta. Dapat pala, hindi ka mo magparaturuga. Ta. Diyan ka yan, nakuha na so teknik ta, ade, nakuha na so teknik ta, pinakamukan lista. Ay, nako. Okay. O sige. Anong oras na? 10 minutes na lang, alas 4 na po ni hapon. Ligi daw kita sa mga kapakipakinabang lamang. Benepisyo. Benepisyo. Sandali lang ha. Benefits. Benefits kan malut basa kulugod na. Benepisyo mga tugang kan ay sa bagay bakuan in money benefit niyan dek mo aron kun balikan ini actually aram na rin ay sa mali wala lugod madali lang po pasensya na ay nako nagluya so sa kuyang pindutan kan sa kuya na cellphone ito. Nata na mga tugs. You know why? Isa dyan sendo na parantabay, ang gari kinaugalian na magkaon mga tugang nin peanut. Peanut, money. Isa dyan sendo na mga paradangog ang gari, nakaugalian niya na ito talaga ang sa iyo. Sabi na dapat kaunon benepisyo kang money. Hello? Ikaw? Noel? Ay, naputol pa si Noel. Madali lang. Naputol. Madali lang. Wala lang. Basa ko Noel kang ito. Benepisyo mga tugang kang money. Yan. Kita bagang mga tao, kata-kata ba, natuod kita na, pag mahilig ka da mga tugang sa mani, sabi, yung data, nanutod ba kita kang panahon, ang mani nga, pampatali, naroon naman nilo yan, ha? Bang mani, da mga tugang tabi, pampatali, pero, I do not, gari, nagluluwas na yan, gari kwan man sa nag-limit, no? Pero sa napublish mga tugang sa sa sarong, sa sarong, tabing journal, medic review ni Catherine Maringo, RD nutritionist, asin po mga tugang sarong expert. Sabi digdi, peanuts provide proteins, vitamins, minerals, and antioxidants. They may have other health benefits, including promoting fullness and helping protect against heart disease. Yan. Ang mani, data iguanin protina, may vitamina as in antioxidant,
na nagkakatabang para po magkaigwan ng benepisyo ang sa tuya tabi na puso. Ang scientific name pa lang kang mani Archis hypogea. Ini tabi sa rong legumes na originated from South America. Salvatana. South America pa ng mani. Ano? And they go by variety of names such as gobers. Yan. Yung mananggad, ay siraro ba kang daga. Pero you know, May, diba sa paningit sa morning hirita, ikaw kung nabasa duman mga tugang na ang mani palan is not a fruit. Ang mani is a root crop. Ay, di. Mali. Ang mani tabi is fruit. Yan na niya sa daga. Yan palang bunga da yan. Ang bunga, bako siyang unod, bako siya tabing root crop. Ang manitabi, mga tugang, is bunga, mga tugang sumani. Oh. Ano pala na yan kaya? Noel? Hello? Ang mani pala, bunga pa rin. Bako man ang fruit pala yan. Bako man ang root crops. Yung baga, alin daga? Cherarong. Ayun pala. Sorry na. Pagkalong problema ni iyo. Doon palang pwede ang mani pa rin na sotong supi pakalagad lang. Boiled. boy. Oo. Prito, sweetie. Ako na klase ko. Napuno ng problema. Iyo. Kanula pa po na naman. Yes. Iba na naman. Yes. Oh. Actually, ang problema ng manitalas kakapag-iipon. Nakarang tingin. Pagkatapit at nag-iirik kita kitili. Oh, tapos? Sige, ako mahilig ko ka. Sige kung ka timuti mo. Oo. Tapos napirot ka na, nakaturong ka na. Ayun ka na nga. Ano ba? Yan makukuha mo. Yeah. Pero sabi, marami ang pagbanggit talaga. Pero dapat, marami ang pagbanggit, pero dapat mas ka, rakal mo. Okay. Relax lang. relax lang. Kung mga sumagot, maris na ako, talay ka na ligo. Salamat. Okay, medyo salamat. Bye-bye. Diba? Yan ang bigay sabi. Yan ang bigay. At na nga ni. Sabi, bago rin doa. Ano ko na? Kabay na, tigabasa ko lugod. Ito. Sandali, kami nag-upload. Hello? Hello, Miguel? Hello? Siguro, gusto man eh. Iyo po. Anong gusto ka na manibuda so tricycle driver? Sorry? Tricycle driver, mula so bane? Hindi ko aram ang istorya kaya. Manibuda na. Oo. Okay, tapos? Ako mangyari mong TikTok po yan. Oo. Kung sira mo mga lang. Oo. Hindi kayo ang araw niya, no? Coated yan. Coated, mani. Wala na sumulak ako kung ano matami. Quarantine ako sa... So, inaro na yan. Si Tikra. Binalo ka? Oo. Nangyayari ito dahil ito pala nahalay na sa ngimot ng murang. Okay. Sige, Miguel. Salamat. Alright, diba? Ito. Ang manipalan, sa United States siya nagpuon. Despite the name peanuts are unrelated to tree nuts as a legume, they are... sa Pilipinas da ang mani in the United States, in the United States, peanuts are rarely eaten raw. Instead, they are most
often consumed roasted or as peanut butter. Yan. Sa US ang mani, day pigkakaon na, hilaw o sinap na. Pigkakaon ka nindan mga naka-roasted na peanut butter na nakasabay na, peanut rich in protein, fats, and various healthy nutrients. Studies show that peanuts may even be useful to weight loss and are linked to a reduced risk of heart disease. Yan. So po yan mga tugang sa pag-aadal, kan mga eksperto may kinaraman sa nutrition facts and health benefits, mga tugang kan peanuts. Ay may nag-apod, madali lang. May nag-apod, madali lang. Taga si Jimmy, garmari po ini. Jim! Para sa BP? Ha? Yeah. Ano? BP? Yes, go. Yes, go. Oo. Pero so nakukaning sitwasyon digdi Sa? reblocking sa third district. Okay. May truck na naman na buminalaglag. Isa sabi mo risk na may Ari na ba na so sa may inutang ka binugsakan area? kung gawin kang binubatan, Oo. siling tumanpas sa processing pa siling sa lumataw. Garo rin Yes. information nila Oo. sa MTR mo. Ay marami sharing na information. Dini, nabablakaan na naman sutin ang putabi dyan. So, trati wala makagi. Ay, makagi pa lang ako dyan kasi mga gamay, maso ng ginampo. Yan, may problema naman. Sharing ako diba? Yan. Dapat may estudyante ini talaga. Ako sa po, balik rating kita, di ba? Hapon, ito ka mo yan, arap ganing oras hap, after lunch man. Gustong sabihin na gano'n eh. Okay. Sige daw. Interpreter daw. Okay. Iyo. Yeah. IPJ tayo na eh. Okay. Correct. Alright. Thank you, Jimmy, sa report. Hali dyan sa araw kaya ni so report ni duman sa may banaw itong yung mga ang banaw kay ayun natulay na halap paghali ka baga ang kuan hali ka duman sa ligaw ngaya may putuhan baga duman may madakol na puto sa inutanunon ka iyan sa mainutan kang PCA Coconut Authority may tulay dyan halabaon yan tabi ang banaw kaso bago man ang gadnaga nag-agi ako dyan may halangkaw ng pangko kan tulay ay ngunyan da sabi ni Jimmy nahulog na naman, may nahulog traffic dyan. O garing alas 4 na, mag-abang nang kamo sa mga sunod tabi na programa, ilingan na iyan. Baka na ang ibatang driver pirirot, ara mo sa estimate niyan, nga hindi ka mahulog, buda di ka mapalos dyan, sa estimate iyan, na kung halabaunon yan, mahulog sulubot na parte, ay nako. Anyway, siguro, abangan na lang po yan tabi ang mga masunod, mga tugang na follow-up report may kinaraman sa siring na bagay. Hepatitis sa cirrhosis, mga hilang nadarakan sobrang pag-inom, ninala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay pan po nasabayan ng protection liver aid. Liver aid silimarin capsule. Ang liver aid silimarin capsule para sa salud at protection ng atay. Hindi po may silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin, kang liver aid, mga tugang, nakakatabang yan sa pagkontrol, asin paghubag ka yan, dahil lang po tayan sarong powerful antioxidant. Mahilig ka man uminom o dahil, mas maray po ng liver aid silimarin capsule sabay moral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-liver aid na! Para sa baskog na atay, ang liver aid silimarin capsule, mapakalyan sa mga butika nationwide. Sa pangalan po ni Kuya Nems Flora, sa tuyang technical department, hindi po sa DCGB, kasabay si Jerome Martinez, asin po sa tuyang kamong mga parantabay sa mga oras na hindi po
sa DCGB, may text pa tayo. Nakamonitor tabi kami maray na hapon. Tapos suspendido sa barangay. Okay. Thank you, Braka Joe. Maray na hapon sa imo. Good PM Henry, ano na kumalik? Sabi nyo, babantayan nyo vote buying. Ano mabantay po sa vote buying kita? Kitaan mareklamo sa COMELEC. Kung di reklamo sa COMELEC, di mo pang COMELEC basta-basta, magkaka-action kayan. Salamat! Kansa nung pagantaba. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming